Marimanay, sa kaluyaluyan manggala, nagbunga mangiraray. Pati, yan ka lang palang digdi. So, bago pa ko ng tuktok naman sa room mo. Kaya man pala may nagsisimbag, kaya ang kadigdi. Ano mas iba pa rin? May kupang ka naman sa ako. May pun pati. Grabe ka man dun sa ko. Dahil makarong kaya, marami na sa'yo, dahil may kaipuan sana. Lucy mo, di mo daw ko pa rin. Kung may ang gipan sa ako, tanong di para hanap pa ko duman sa muya. Alam mo na ang balita tungkol kay Pading Burnok Padi? Tano, ano man nangyari kay paring Burnok? Sa Pading Burnok kaya Padi, maya na, nagkada na, subago lang. Ha? Tano man da? Ano man da kinagadan niya? Dahil mo ba aram? Mahapot pa daw ko kung aram ko. Sabi ninda, okay pa man na to sa ugma. Mas bigyan lang da nag-ibasipaw mati ka to. Tapos tigba pabayaan na ninda, kakarain na pagalang. Iyan to pagkaga, mayo na, nagkada na. Tano nga ni, ano man da ang rason? Sabi ninda pa rin, pabaksin na to sa ugma. Tapos ida tong dailan, isag-ipik ka tong baksin na ito. Ay puray, nagtutubod man ka mo dyan pa rin. Dahil lang sa baksin tagadan. Yung kaya ito sabi ninda pa rin, kaya talaga kayong pabaksin-baksin na yan. Baka imbis na alamin pang buhay mo, baka ipalubuyan makagadan sa ko. Araw mo pa rin, dahil ka mong paratubod kaya. Dahil lang sa baksin nagadan. Araw mo pa rin, oras mo na talaga pa rin. Kasi mahal na Diyos lang nakakaaram, kung na rin kita ko kaanon. Kaya, dahil hindi sisi sa baksin na yan, kung nagadanan sa ng tao, kaya dapat, dakulang tiwala nindo sa iya, na siya lang nakakaaram kang gabos. Dito mong partubod ka sa mga fake news na yan pa di. Iyo talaga pa rin, dapat talagang yan. Mas magdakula pang tiwala ka sa tuyang mahal ng Diyos. Iyo man talaga pa di. Hilingon mo ako. May mga nangyari sa ko. May mga ibang namamati. Ikaw ba pa rin, nagpabaksin ka naman. Iyo na pa di. Sabi nga ni kami kato ni Pading Burnok Rugma. Ayaw, maringan kay ka manadali pa rin. Araw yan kayan pa di. Kung dakula man ang tiwala ang para sa iya. Di ka magagadan. Kaya di ka matap magpabaksin na yan. At lang pa di. Ang alam ko pa di ba di yan tigtutudukan? Pero may maunay lang sa'yo mo, nagbubutog ka man ng garo. Sa kuya, Oh my God! Wow! ay buray, pati yan din sa iyo sa may tula. Alam mo pa di, kaya naitag ka po dyan na side effect. Na kapag sa side ka nagpatudok, may ipik. I am the one, the way you turn down the... Kaya ika dapat, arugon mo man sa kuya, digdi ka man ng patutuko. O diba, mayong ipik. O, may nadahog ka naman na center ipik. Mayo pa pa rin. O, diba, mayo pa. Gamit mo yan nindo minsan, sinalimantak nindo.